Hello mga katimbahay, welcome to my channel. For today's video ay ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng subscribe button katulad nito. Pero bago po tayo mag-umpisa ay please do subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Okay, open na po natin ang ating KineMaster. Pindutin na natin yung orange button, guys. Tapos piliin nyo ito. Click nyo yung media. Then, pili kayo ng background. Dahil walang green, pili na lang kayo ng kahit anong kulay. Pindutin nyo yung color white sa baba. Tapos, ito. Piliin nyo yung green. Check. Pindutin yung green sa baba. Then yung layer. Then media. Piliin nyo yung white background. I-zoom nyo siya, tapos ika-crop natin siya. Okay, maglagay na tayo ng photo. Click natin yung layer. Tapos yung media. Tapos pumili na kayo ng photo na gusto nyong gamitin. Tapos, pindutin nyo yung cropping. Then, open nyo po yung mask. Yan. Ganyan. Tapos, pili kayo ng shape kung anong gusto nyong shape. Yan. Maraming pagpipili ang shape dito. Zoom out, zoom in nyo lang para makuha nyo yung gusto nyong size. Then, dalhin nyo po dun sa gilid. Yan, okay na yan guys. Tapos, play nyo siya para makita nyo kung paano yung paglabas niya. Yan, ganyan. Isa pa.
Yan. Kung gusto nyo naman lagyan ng animation, click nyo lang po yung picture tapos yung animation. Then pili kayo kung paano yung gusto nyong paglabas, kung fade or magpa-pop lang siya. Maraming choices dyan. Yan, okay na yan sa akin. Sunod naman natin gawin, lagyan natin siya ng pangalan. Yung channel name nyo na lang ang ilalagay nyo. Yan, type lang natin yan. Tapos okay. Tapos pili kayo ng font kung anong gusto nyong font. Yan, check kung yan ang gusto nyo. Tapos isu-zoom in nyo. Yan. Tapos ipipwesto nyo lang ng ganon. Tapos pipili kayo ng kulay kung anong gusto nyong kulay ng font nyo. Yan. Pindutin nyo kung desired color nyo. Black sa akin. Yan. Yan, okay na. So, tingnan natin kung paano siya lalabas. Yan, ganyan siya. Pero pwede nyo din siyang lagyan ng in animation and out animation. Tapos kung gaano siya katagal. I-click nyo lang yung mga photo or text kung yun yung gusto nyo lagyan ng mga animation, in animation and out animation. Okay na, lalagyan na natin siya ng subscribe button. May na-download na ako from YouTube, so yun na yung gagamitin ko. Pindutin nyo yung chroma key, then enable nyo. Yan, enable nyo siya. Tapos yun, tingnan nyo kung makikita na siya. Yan, ayusin nyo lang yung lagay. Tapos para malaman nyo, ipi-play nyo siya para makita nyo kung tama yung pagkakapwesto nya. Yan, ganyan. Pag hindi pa, adjust nyo lang. Ayusin niyo sa baba para pantay-pantay siya. Okay, tingnan natin kung okay na siya.
Yun, okay na siya. So, export na natin para masubukan nating i-attach sa video. Pag na-export niyo na siya, balik kayo sa home ng KineMaster. Then, pindutin niyo yung orange na bilog. Tapos, yung size ng I love you. video. Yan. Then, punta kayong media. Click niyo yung media. Tapos, pumili kayo ng video na gagamitin nyo. Yan, hanap kayo ng video na gusto nyong gamitin. Yan, for example, tulad nitong na-record kong Mobile Legend. Yan. Yan gagamitin natin. Yan, nakapili na ako ng video. Ilalagay ko na ngayon yung subscribe button na ginawa ko kanina. Pindutin nyo yung layer, media, then hanapin nyo yung subscribe button na ginawa natin kanina. Nyo yung chroma key, tapos enable nyo siya para mawala yung green background niya. Ipwesto nyo lang siya kung saan nyo siya gustong lumabas mamaya. Kung gusto nyo siyang lagyan ng animation, pindutin nyo lang yung in or out animation. Tapos may mga pagpipilian kayo dyan kung paano, kung pa-slide ba or pop lang yung paglabas niya o yung mag-fade lang siya. Tapos pipiliin nyo lang kung gaano siya kabagal o kabilis ayon sa gusto nyo. So, yun, okay na siya guys. Ganun lang siya kadali.